Chapter 9. Keith, napag-usapan na natin ito diba? I asked him. Nakita ko yung pagdaan ng sakit sa mga mata niya. I wiped his ears off. Then, itinuro ko yung tiyan ko na medyo halata na. Mahal ko itong batang ito. Nabuo man siya sa sitwasyon ng di natin pagkakaunawaan, mahal na mahal ko siya katulad ng pagmamahal ko sa'yo at sa kambal. Then I gave him a small smile. Mahal na mahal ko itong baby natin. Kahit di ko pa siya nakikita at nakakasama kasi anak natin siya. Kasi anak ko siya kasama ang tanging lalaking minahal at mamahalin ko. Nakita ko ang muling pagdaloy ng mga luha niya na agad ko namang tinuyo. Mahal ko siya at ang paghiling mong tanggalin ko siya sa buhay ko ay hindi ko magagawa, hindi ko kakayanin yun baby. Hindi ko kaya, kasi parang hinihiling mo na ring itapon ko yung buhay ko. Then naramdaman kong may tumulong luha sa mga mata ko. Nakita ko ang paglamlam ng mga mata niya, kasabay ng pagpahid ng mga luha ko at pagyakap sakin ng masuyo. I'm sorry. Hindi na, stop crying baby, makakasama iyan sa iyo. Then hinaplos niya yung likuran ko. Napayakap naman ako sa kanya ng mas mahigpit. Alam kong mahirap Keith. Alam kong. Delikado itong naging desisyon ko. Alam kong kailangan ko na namang lumaban para mabuhay dahil sa batang ito. But I don't care kung mahirapan ako. I don't care as long na magiging okay at may lalabas ko itong anak natin ng maayos at malakas. That's all I care, yung lang ang importante sa akin Keith. Ang baby lang na ito, ang kambal at ikaw ang mahalaga kaya sana wag mo nang ipilit yung gusto mo. Hayaan mo sanang makilala ng anak natin ang mga kapatid niya, sana hayaan mo siyang makita yung mundong ito kung saan maaari siyang maging masaya. Please, don't make me choose. Umiiyak na wika ko at sumubsob sa may leeg niya. Natahimik naman siya at patuloy lang akong pinatahan, ilang minutong katahimikan. Pagkaraan ng ilan pang sandali ay humiwalay siya sa akin at hinaplos yung pisngi ko. I'm sorry for bringing this topic again. I'm sorry for making you choose baby, natatakot lang naman kasi ako sorry. Then pinahid niya yung mga luha sa mga pisngi ko. I promise na hindi na ito mauulit. And this little one. Then hinaplos niya yung tiyan ko. I love him, her, the way I love you and our twins. Gusto ko rin siyang makitang lumaki kasama ang buo nating pamilya. Mahal ko siya baby, mahal na mahal. And I'm sorry dahil naisip kong ipatanggal siya. Sorry baby. Then pinisil niya yung mga kamay ko. Igagalang ko yung desisyon mo baby, pero please, mangako kang di mo kami iiwan okay? Aalagaan kita ng mabuti. I'll provide everything. I promise na hindi na ako mawawala sa tabi mo. Babawi ako baby, babawi ako at magsisimula ako dito. Magiging matapang ako para sa ating dalawa, para sa pamilya natin. Basta wag mo kaming iiwan okay? Kakayanin natin lahat ng magkasama. Basta lahat gagawin natin para maging maayos ka at si baby. Okay, pang-a-assure niya. I gave him a true smile. Hinaplos ko yung pisngi niya at tumango. Yes, magiging okay ako. Hindi ko kayo iiwan. Magiging maayos lahat dahil lalaban ako para sa iyo at sa pamilya namin. Malamlam kong wika na nakapagpahinga sa kanya ng maayos. Then muli niyang pinisil yung mga kamay ko. Kakayahin natin lahat baby. Kakayanin natin. Then he gave me a small smile at magaan akong hinalikan sa noo. After 7 months, naging maayos naman ang lahat. Mabilis na lumipas yung mga buwan at aaminin kong naging mahirap talaga yung pagbubuntis ko. Yes, mahirap. Pero kaya naman lalo pat nandyan si Keith sa tabi ko at kahit minsan ay hindi ako iniwan. I smiled. Maayos na sa amin ang lahat. It is just all about our baby now na hinihintay naming lumabas. Naglakad ako papunta sa garden para nagpahangin. Ito na yung naging routine ko sa araw-araw. Nare-relax kasi ako pag nakakalanghap ako ng sariwang hangin. Nakangiti akong nakatingin sa mga ulap nang bigla ay sumakit yung malaki ko ng tiyan. Napangiwi ako. I breathe hard para kumalma. False contractions lang ito, mawawala rin lalo pa, hindi ko pa due dahil 7.5 pa lang ang tiyan ko. Pero mas lalo akong napangiwi kasabay ng pagsikip ng dibdib ko. Doon na ako kinabahan. I closed my eyes tightly. I breathed heavily. Halos sa bibig na ako humihinga dahil kahit paghinga ng normal sa aking ilong ay nahihirapan na ako. Mas lalong tumindi iyong kirot.
Dagli akong napahawak sa kahoy sa may gilid ko bilang suporta. Nanlalabo na rin yung paningin ko. Keith, asan si Keith? Mas lalong humilab yung tiyan ko kasabay ng pagtulo ng luha ko. Gusto ko nang mamilipit sa sakit. Keith, mahinang tawag ko. God, please help me. Doon bigla ko siyang narinig. Baby, why are you? God, you're bleeding. Nagpapanik ang boses na wika niya. Dagli akong napatingin sa baba at nakita ko, ang masaganang dugo na dumadaloy sa mga hita ko. No, no, God, please no. Doon naramdaman ko yung pag-angat ko sa lupa. Tinignan ko siya at nakita ko, ang takot at pag-aalalang nakabalatay sa gwapong mukha niya. Gusto ko siyang hawakan ngunit, muling humilab ng mas masakit yung tiyan ko kasabay ng lalong pagsikip ng dibdib ko. Mang Kanor, yung kotse, bilis. Malakas na wika ni Keith. Baby, baby, open your eyes. Nag-aalalang wika niya. I opened it, pero blurred lang ang nakikita ko. Baby, stay with me, okay? Pupunta na tayo sa hospital. Magiging maayos yung lahat. Stay with me, stay with us. Nanginginig na wika na niya. Napapikit na ako kasabay ng paghahabol ng hininga. Doon humarurot yung sasakyan papuntang hospital. You promised me, baby. You will stay. Kakayanin natin ito, baby, stay. Pahina na ng pahina yung naririnig ko. Stay with me, baby, stay. I hope so, Keith. Gustong gusto ko pero hindi ko hawak ang buhay ko, baby. Let's just pray na maging maayos ang lahat. And God, please, save us. Kahit yung baby ko na lang. You'll stay, baby. You should and you will kasi di ko kakayanin pag nawala ka. The last thing I heard, then everything went black. This all my fault. Kasalanan ko kung bakit nasa ganito siyang sitwasyon ngayon. Kasalanan ko lahat. Kung hindi ko pinairal yung walang kwenta kong pride, okay sana kami. Okay sana ang lahat. I stared at her through that window glass. There she is, the only woman I love suffering because of my fault. Kung sana di ko siya ginantihan sa ganoong paraan. Kung sana nakinig ako sa kanya nung sinabi niyang wag sa loob. Kung sana pinigilan ko yung sarili kong angkinan siya sa mga oras na ayaw niya. I combed my hair several times. I closed my eyes tightly. Ang gago ko Tang na ka, Keith. Gago ka, siraulo ka. Wala kang kwenta. Wala kang silbi. Dapat ikaw yung nasa loob ng kwartong iyon at critical. Dapat ikaw yung nando na anumang oras mula ngayon ay maaring mamatay. Ikaw dapat ang nandoon dahil wala kang kwenta. Wala kang kwenta, punyeta. Kastigo niya sa sarili. Pero kahit ilang beses pa niyang murahin ang sarili, wala namang magagawa iyon para maging maayos yung asawa niya. Wala. Napasandal siya sa gilid ng pader at tuluyan ng pamatak, ang mga luhang akala niya ay ubos na. Doon tahimik siyang humagulgol. Ang sakit-sakit ng nararamdaman niya. Pero ano nga ba ang sakit na yon, kumpara sa lahat ng sakit na pinagdaanan na at pinagdadaanan, pa rin ang asawa niya hanggang ngayon. Nagmulat siya ng mata mula sa pagkakapikit at saktong napatingin sa salamin sa harap niya. Doon muli niyang nakita yung Keith na mahina. Yung Keith na nasasaktan. Yung Keith na takot. Yung Keith na bihira niyang makita, dahil ang Keith na kaharap niya ay ang Keith na nakadependeng mabuhay kung nasa tabi ng asawa niya. Mahina siya. Mahina. Walang ano-anong napasalampak siya sa sahig. God, I can't lose her. I can't lose my wife. I can't lose the only woman I fell in love with. I can't lose the mother of my children. I can't lose the only woman who is the reason why I'm still living. Napayuko ako habang nakasalampak. Anong gagawin ko? Ayaw kong mawala yung anak ko pero mas ayokong nawala yung asawa ko. I closed my eyes tightly. What should I do? Paano ko tutulungan yung asawa ko? Paano ko tatanggalin ngayon yung sakit at paghihirap niya na ako ang may kagagawan? Paano? I sobbed silently. Sinong may sabing nakakabakla ang pag-iyak? And anong pakialam ko kung ganoon yung iisipin ng iba? Masakit sobrang sakit na. Pero mas masakit pa rin talaga yung kaalamang mas nasasaktan yung asawa ko ngayon at ako. Eto, gago na nga, wala pang magawa. I can't even think of her leaving me. No, she can't leave me. She can't leave us. She will stay. She will. Hey, napataas ako ng tingin sa boses na iyon.
Then I saw my wife's twin sister. Pinahid ko yung mga luha ko then muling napayuko. Naupo naman siya sa gilid malapit sa tabi ko. Well, if she will going to shout and blame me again tatanggapin ko, kasi dapat lang naman yun. Galit ako sayo. Mahinahon pero bitter na pagsisimula niya. Well, who wouldn't? You hurt my sister so much. Sinaktan mo na siya noon then ginawa mo na naman ngayon. Tahimik lang ako. Galit ako sayo Montenegro. Kasi bakit ganoon? Anong naging kasalanan ng kapatid ko para saktan at pagdaanan niya lahat ng ito? Ngayon, di ako nakaimik. Pero walang ginawang masama ang asawa ko. Gago lang talaga ako. Gagong gago. You know, Kara is a fragile one compare sa aming dalawa. Siya yung hindi gaanong malakas at matapang, pero siya yung palaging pasasayahin kapag malungkot ka. Siya yung tipo ng taong lahat gagawin makapagpaaya lang ng iba. Siya yung ibibigay lahat kahit na wala nang matira para sa sarili niya. Then I heard her side. Siya yung mapagmahal sa lahat, yung mabait, siya yung pinakanasaktan noong mawala yung parents namin. Nanatili akong tahimik. Iyak siya ng iyak. She keep on telling me how hurt it was. How hurt she was. Masakit na masakit daw yung dibdib niya at ayaw nung mawala. Lumalim yung paghinga niya. She loves our parents so much. Kaya di ko alam kung paano ko ba siya patotehanan that day, doon ko nakitang mahina siya sa emotional na sakit. Napatingin ako sa kanya at nakita ko siyang nakatingin sa siling. Iyakin siya. Sobra. Pag nasasaktan siya iiyak siya, wala siyang pakialam, kung may ibang nakakakita o makakakita. She always express what she want to express, palagi niyang ipinapakita yung nararamdaman niya, pag masakit iiyak siya, tatakbo then magtatago, then minutes later lalapitan niya ako then iiyak na naman siya. Tumawa siya ng tipid. Childish siya, pero di ko ikinairita yun kahit minsan, kasi mas lalo ko pang minahal yung kapatid ko sa mga katangian niyang iyon. Kasi alam kong pag ganoon siya, lalapitan niya ako at mapapatahan ko siya, matutulungan ko siyang matanggal yung sakit at mapoprotektahan ko siya sa lahat. You know, I want to protect her from everything kasi siya na lang yung mayroon ako. Siya na lang yung rason kung bakit kinakaya ko lahat. Then I heard her voice cracked. But then, you came. She was so happy to have you. Tinanggap kita kasi mahal na mahal ka ng kapatid ko, tinanggap kita kasi masaya siya sayo, tinanggap kita kasi nangako kang mamahalin at aalagaan mo siya. Then I heard her breathe heavily. Napayuko ako. Yes, you did. Sa unang taon okay lahat. Dinadalaw ako ng kapatid kong masayang masaya. Kinukwento niya lahat, kaya nawala yung pag-aalinlangang mayroon ako tungkol sayo. She stopped for a while. Pero sa una lang pala lahat ng iyon. Then sumangot siya. Di ko siya magawang tignan. Kasi isang araw, di na bumalik yung kapatid ko. Di na niya ako dinalaw, di na siya tumatawag para magkwento, that's the reason kaya ako na yung umuwi. Pero di ko akalaing halos mawawalan rin pala ako ng buhay nang makita ko siyang nakahandusay sa sahig, duguan at sinubukang kitilin yung buhay niya kasi nasaktan siya ng sobra. Then I heard her heart breathing. I was so scared during that day. Paano kung natuluyan siya? Paano kung hindi siya naagapan? Paano kung nawala siya pati mga pamangkin ko? Paano na ako? Naramdaman kong nangilid yung mga luha ko. Galit na galit ako sa'yo nun Keith. Kasi anong ginawa mo? Bakit naging ganoon yung kapatid ko? Bakit mo siya sinaktan ng sobra-sobra? Bakit hinayaan mo siyang indahin lahat? Bakit? Tuluyan na itong napaiyak. Mas na-guilty ako. Mahal ka niya, pero sinaktan mo siya. Alam mo ba yung pakiramdam na nakatingin ka lang sa kapatid mong halos mawala ng buhay sa mga braso mo? Alam mo ba yung pakiramdam na nakaligtas nga siya, pero mas malalang sakit pala yung kailangan niyang pagdaanan para sa mga pamangkin ko? Alam mo ba yung pakiramdam na makita siyang umiiyak gabi-gabi kasi nasasaktan siya ng dahil sayo? Yung bawat pagpatak ng luha niya, dahil sa pagbubuntis kasabay ng sakit niya sa puso. Alam mo ba ha? Alam mo bang ang sakit-sakit makita na halos araw-araw lumalaban yung kapatid ko, para sayo, sa mga anak niyo at para mabuhay ha? Alam mo ba? I heard her sobbed. Tuluyan na ring tumulo yung mga luha ko. Di mo alam kung ano yung mga pinagdaanan niya nang dahil lang sa minahal ka niya. Lahat ng sakit na tutunan niyang itago sa sakin para lang hindi ako mamuhi sayo, itinago niya lahat hanggang sa point na mas gusto na lang niyang mawala para mawala na rin yung sakit.
Kinalma niya yung sarili niya. Galit ako kaya inilayo ko siya. Akala ko nagtagumpay akong ilayo siyang muli sa'yo at sa sakit. Until one day, nandyan ka na naman, umiiyak na naman siya, at nandito na naman siya sa sitwasyong kailangan niyang lumaban para mabuhay. Tinignan ko siya at nakita kong nakatingin din siya sa akin na may luha sa mga mata. Kasalanan ko lahat. I'm sorry. All I can say. I saw her smiled, a bitter one. That can't help. Walang magagawa iyan eh. Pinahid nito ang mga luhang tumutulo sa mga mata nito. She's right. Walang magagawa ang sorry ko. I've tried. Napatitig siya sa akin. I've tried to convince her na magpa-opera but she declined it. Yes, kasi mas gugustuhin niyang siya na lang ang mawala kaysa ang magiging anak niyo. Ganoon kanya kamahal Keith, na kaya niyang magsakripisyo para sa iyo at sa magiging baby niyo. I shook my head, pero hindi ko rin kakayanin pag nawala siya. I love her so much. Muling tumulo yung mga luha ko. Natahimik siya, pero maya-maya lamang ay tumayo na rin. I'm sorry Keith pero di kita muling matatanggap pag may nangyaring masama sa kapatid ko. Hindi kita mapapatawad kapag may nangyaring hindi maganda sa kanya at sa pamangkin ko. Then pinunasan na niya yung mga luha niya at naglakad na palayo. Naiwan akong nakasalampak doon habang patuloy na umiiyak. She's right at kagaya niya pag may nangyaring masama sa asawa at anak ko, hinding-hindi ko rin mapapatawad yung sarili ko. Hi! Bati ko sa anak ko. Pero kagaya ng inaasahan, hindi siya kumibo. Nandito rin siya sa hospital kasama yung kakambal niyang kasama si Karina ngayon. Nandito kami sa labas ng ER, halos 2 oras na ring under observation si Kara at wala pa ring lumalabas na doktor. Muli kong tinignan si Kervin na di mapigil at talagang pinilit, ang tita at ninang nito para makapunta dito sa ospital. I sighed, then tumabi ako sa kanya. Nananatili yung tingin niya sa cellphone na hawak niya at nagpatuloy sa paglalaro. I breathed hard. Hanggang ngayon masama pa rin yung loob ng anak ko. Sabagay kasalanan ko naman talaga, dahil sinaktan ko yung mommy nila. Son. Muli kong pagtawag pero wala pa ring reaksyon mula sa kanya. Tinitigan ko lang siya. Muling bumigat yung pakiramdam ko. I'm sorry son. Sorry kasi walang kwentang tao ang naging daddy mo. Sorry kung wala akong kwenta at nasaktan ko yung mommy mo. I'm so sorry son, sorry. Di ko na napigil yung muling pagpatak ng luha sa mga mata kong walang kapaguran sa pag-iyak. Napatingin siya sakin, at alam kong naiintindihan niya ako. Masyadong matalino ang anak ko sa kanyang edad. Sorry, kasi di ko kayo hinanap agad. Sorry kasi nauna pa yung galit ko kaysa alamin yung totoong nangyari noon. Sorry kung nasaktan ko si mommy niyo, si Kate Shaka ikaw anak. Daddy sorry kasi huli na niyang na-realized yung mga bad things na ginawa at nagawa niya. Sorry son. Then I gave him a small smile. He is just staring at me, blankly. Ginulo ko yung buhok niya at binigyan siya ng isang tipid na ngiti. I love you anak, ikaw, si Kate, at ang mommy mo. Mahal na mahal ko kayo sobra. Nasaktan ko man kayo, pero gusto kong sabihin sa iyong mahal na mahal ko kayo, kayo yung rason kung bakit ako nabubuhay. I hope that someday, mapatawad mo ako anak. I hope so. Then tumayo na ako at tumalikod. Maglalakad na ako nang may humila sa ladleran ng long sleeve na suot ko. Napatingin ako sa maliit na kamay na iyon. Nilingon ko siya at nakita kong umiiyak yung anak ko. Mas lalong naduraj yung puso ko. So nagulat ako nang bigla siyang bumaba sa upuan at patakbo akong niyakap sa mga hita. He sobbed. Marahan ko naman siyang niyuko at binuhat, isinubsob niya yung mukha niya sa may leeg ko. Don't cry. Magiging okay ang mommy mo anak. Marahang wika ko. Mas lalo naman niyang isiniksik yung mukha niya sa akin. Sorry Didi if I got mad at you po. I just don't like seeing mommy in pain. I just can't. I promised to her that I will protect her and Kate. I can't bear seeing them cry. Mas humagulgol pa siya. Tumulo na rin yung mga luha ko. Mas niyakap ko siya ng mahigpit. God, buti pa yung anak ko handang protektahan yung pamilya namin, samantalang ako wala akong kwenta. Stop crying na. From now on, babawi na si daddy okay. Tutulungan ka na niyang protektahan ang mommy at little sister mo. Wala nang mananakit sa kanila, di na din sila,
At ikaw masasaktan ni Daddy. I promise that. Okay. Now, be a big guy and stop crying. Mommy's going to be okay. Magiging maayos lahat, we just have to trust God, okay? So pray for Mommy, can you do that? Marahan siyang tumango sa may leeg ko. Niyakap ko siya ng mas mahigpit pa. I'm glad maayos na kami ng anak ko. Isa na lang ang kailangan para maging maayos lahat. Si Kara, the mother of my children and the only woman I want to spend the rest of my life with. Nagmamadali akong bumalik sa hospital galing ng bahay para kumuha ng mga gamit. Umiiyak kasi akong tinawagan ni Karina at sinabing lumabas na yung doktor at may di magandang balitang hatid. Halos lakad-takbo na yung ginagawa ko para lang makarating sa ER. God! Bakit ako kinakabahan? Bakit ako nasasaktan? Bakit ako naiiyak na naman? Malapit na ako sa ER nang mapansing kung nandoon sa gilid yun sila Danica, Karina, na nakayakap sa kasintahan ng mga ito habang umiiyak. Di ko alam pero dun biglang bumagal yung mga paa ko napunta sa kanila. Para akong biglang nawalan ng lakas. Parang ayoko nang umabot sa kanila, dahil alam kong may mali at di ko kakayanin yun.